Okay. So, usapan natin ngayon kung paano magkabit o mag-connect ng GFCI outlet, no? Etong GFCI, no? Ito yung itsura sa harap. Sa likod, ganito. No, pero kung bago 'yan, no? Ito yung itsura pag 'yan ay bago. No? GFCI. Okay? Meron siyang freebie, no? Na dalawang screw. Tapos meron siyang manual, maliit na manual, no? Ayan. Dito yung instruction niya din, no? So, eto, pag bago ito, meron siyang tape. Ito yung load side. No, itong walang tape, ito yung line side. Ibig sabihin, ito yung susuplayan na galing sa breaker. No? Ito yung pupunta ng other outlet or to protect the other outlets. Dito mo kukunin. No? Pero pag single lang siya, kumbaga special outlet, gamitin mo sa special outlet, kumbaga sa CR or sa bathroom, ito lang susuplayan mo. Huwag mo nang tanggalin yung tape, suplayan mo lang siya. Single outlet o one box, no? Or alone siya, no? Pero kung gusto mo i-protect yung other outlets, kumbaga yung gagamitin mo sa common outlet ito, no? Dito mo kunin yung supply. Kumbaga ito na outlet, no? Ito na outlet, gusto mong i-protect ito ng GFCI. So yung ito, yung supply nito, dito mo siya kunin. No? Dito mo kunin yung supply, no? Pupunta dito. Dito sa may load side. So ito yung susuplayan mo. Kung dito sa may drawing natin, no? Ito yung GFCI. Tapos ito yung common outlet. Okay? Yung source natin, live, neutral, no? Single phase lang tayo, no? So papasok diyan sa may line side dito, no? Tigda dalawa yung butas. No, tigda dalawa. Pero kahit saan dyan, kahit saan mo isuksok. Either dito, or dito, dito, or dito. So, live, pupasok dyan, no? Tapos, punta doon sa may load. Eto, hindi mo na to jumperan. Wala. Automatic sa loob na yan. Tapos, yung neutral dyan. Then, eto, load side. Eto yung may tape. Dyan. So, live, pupunta dito. Tapos, neutral, pupunta dito. Ngayon, siyempre ito, dalawa, tugang siya, no? Tugang na convenience outlet na common. Lagyan mo siya ng jumper, no? Jumper. Yan. Okay? So, yan yung diagram niya, no? Using the GFCI. Ito, may grounding siya. Kung ganito na design, no? Andito sa may load side yung ground niya, no? Pero ito, no? Ito na GFCI, andito, depende sa design. Although parehas ito na brand, no? Na gamit natin is Ruyo. Parehas sila na Ruyo brand, pero itong model na to iba. Ito iba. Yung ground niya, ito yung ground. No, makikita niyo sa gilid. Ito, no? Kung ito naman andito sa may load side niya. Ito yung foreground. Makikita niyo meron siyang ground symbol. No? Merong ground symbol. Okay? So, pero kung dito na side, sa may line side. Okay, basta yung nahiwalay na mag-isa. Dito mo isusuksok yung wire. Ibig sabihin, ito yung ground. No? Okay? Para sa appliance grounding. Okay? Yan. So, i-ground mo siya. Okay? So, yan. So, ngayon, paano siya i-wire? Okay. Ito gamitin natin, no? Okay. Ito gamitin natin, no? May GFCI. So, ito yung source natin, no? Meron siyang live and neutral, no? Ito yung live natin. Ito yung neutral. Tapos, ito yung appliance grounding, no? Okay? So, ito yung ground, live, neutral. Balatan natin, no? Balatan natin yung ground. Ito, mayroon siyang strip gauge din dito. Strip gauge, no? Meron din dito. May mapansin nyo, meron siyang mga markings, no? Sabi niya line, no?
So ito yung portion, tapos may other language na nakon dito. Wala kung anong language ito. So ibig sabihin ito, no, na side is para sa line, then ito para sa load. Natanggal kasi yung tape niya kaya may mark siya, no. So basta ito yung load side. Okay? Strip gauge niya, haba ng wire na babalatan. Yan. No, i-measure mo diyan mga about 1/2 o mga 1/4 or half an inch. Okay? Bulatan mo. Yan. Then, ganun din sila. Balatan mo din ng mga 1/4 to half inch. No? Okay? Balatan mo ng maayos para maganda ang pasok sa may GFCI. Okay? Ganun din si neutral. No? Yan. Yan. Okay. Ito yung pupuntahan ng other box, which is ito yung lalagay natin. Yan. No? Diyan. Ito yung GFCI. Okay? So, balatan din natin to. No? Ito yung hot natin or yung live. No? Yan. Tapos, ito yung sa may neutral natin. Ganyan na natin ito. Okay? Yan. Okay? So, ito GFCI natin. I-loosen natin yung screw sa may line side. So, ito yung hot. No? So, makikita nyo dito, mayroon siyang mark. Ito hot. Sabi nyo hot wire. Fill. Active. Tapos, white wire. Fill. Blank. So, ibig sabihin, ito yung neutral. Ito yung hot. Okay? So, dito, kahit saan dito? Kahit saan? No? So, ipasok natin dito. Yan. Okay, make sure na hindi nakalabas yung na-skinan ng wire o yung nabalatan. Then, tighten natin. Okay. So, tighten natin. Okay. So, yan. Maigpit na yan. Then, ito naman yung neutral natin. Papasok naman natin dito. Kahit saan. Okay. Kusunada ko dito. Yan. Okay. Then, tighten natin. Yan. Okay? Tighten. Okay? So, make sure na hindi na nakalabas yung nabalatan ng wire. Then, ito naman, dito sa may ground. Okay? Yan. Diyan yung ground. Yung equipment grounding. Then, tighten. No? Yan. Tighten natin. Make sure, oops. Tanggal. No? So, make sure na kumapit siya talaga. Kaya, kailangan yung medyo hilain para siguradin yung kumapit siya, no? Kaya, no, natanggal nung paghila natin. So, dapat na-tighten, no? Yan. Pasok natin. Okay. Pasok natin yung wire. Tapos, ito yung screw. Okay. Gamitan nyo ng flat kung alanganin. Para talagang mag-tighten. Yan. Okay. Wigpit na. Ngayon, ito yung load side. So, ito naman, kakabit natin dito. So, ito yung hot natin. No? Hot. Connect natin dyan. Kahit saan. No? Okay. Suksok natin na ganun. No? Suksok. Tapos, tighten. No? Yan. Yan. Okay. Make sure na naka-tighten. Then, ito ang neutral. No? Yung neutral natin, nakabit naman siya dito. Okay? Yan. Suksok mo, then
Tighten. Tighten mo siya. Yan. Okay? So, eto, no? Eto na yung wiring natin. So, ito yung line side, tapos ito yung load side. Okay? So, nakabit natin na ganyan. No? Ganyan yan. Tapos, ito na yung pupunta dito sa kabilang side. Okay? So, tulan natin. Tulan natin. No? Tapos, strip natin. Yan. Tapos, yan. Ngayon, ito susuksok natin dito pero lagyan muna natin ng jumper. No? Ito yung jumper na gamitin natin. Okay. Ito. Make sure natin na gano'n para sakto yung jumper. Then putulin natin. No? Saka tayo ng dalawa. No? Okay. Putulin natin. Yan. Tapos, bulatan. No? Yan. Yan. Ganun din to. No? Yan. Okay. Ayusin natin. Ayusin natin to. Yan. Okay. Then bend natin. No? Bend. Okay. Then, susok natin dito. Yan. Okay. Then, yan. Yan natin yung pliers. Para pumasok. Yan. Okay. Tapos, yung sakit. Yan. Yan. Yan, dapat sakto. Tapos, pasok din natin. Yan. Yan. Tapos, ganun din to. Yan. Sakto siya, no? Hindi nakalabas yung nabalatan. Okay, then, eto, pasok na natin dito. So, ito si hot, no? Hot natin. Okay, so pasok natin dyan. Okay, so ito yung konti. Ayaw pumasok. Ayan. So yung pihitin natin ng konti, pero not too much. Konti lang. Okay, so natin. Tapos, pwede naman dito. Pwede naman dito or dito. Yung sa akin, nasa sabla. Yan. Okay. Tapos, yan. Okay. So, itong outlet na ito, no? Protected na siya ng GFCI. Okay? Kung meron mang fault dito, madidetect na itong GFCI. Kung merong fault dito, madidetect ng GFCI. So, ito, protected na ng GFCI. Okay?